today's vlog mga kastig, nagluto po tayo ng sardina ay udong na may sardinas mga kastig. Tapos merong sapsap. Ito po siya mga kastig. Oh, sarap, di ba? Ang sarap. Udong po yan mga kastig. Tapos merong sapsap. Magprito po tayo ng sapsap na tuyo. Tapos meron po tayong bagoong. Meron po tayong suka. Meron po tayong suka na may lasuna. Tapos sili. Siyempre meron tayong rice. Bahaw na rice. Bahaw to na rice. Lord God, salamat po sa food. Salamat po sa araw-araw. Salamat po sa good health and protection po, Lord. Maraming salamat po. So mga kastig, kain na po tayo. Udong. Sarap. Kain po tayo mga kastig. Ginisa ko po ito mga kastig. May kamatis, tapos bawang, sibuyas. Masarap. Tapos meron tayong tuyo. Ayan. Sobrang sarap po mga kastig. I-try nyo po ito mga kastig. Sobrang sarap. Grab. Tapos masarap yung ano kasi medyo kasi mahang na sili. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel mga kasig, syempre wag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit niyo na rin yung notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video mga kasig. Sarap. Sarap. Sarap ng bagong. Sarap to na bagong. Papagana sa pagkain. Bagay na bagay mga kastig sa bagong. Sobrang sarap. Inom po tayong tubig mga kastig. Sarap. Sarap, di ba?
Mabibitin talaga kayo sa rice kasi itong udong na to tapos sardinas, maanghang to. Kaya gaganahan talaga kayo kumain. Mm. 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 Grabe, sobrang sarap mga kastig. Promise. I-try nyo to iluto. Hindi kayo magsisisi mga kastig. Promise. Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Sarap. Oh. Nabitin pa ako sa rice mga kastig. Hmm? Hmm. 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 Sarap. Hmm. Grabe, sobrang busog ako mga kastig. Shoutout po tayo mga kastig. Shoutout po kay GB Busa, tapos kay Jumar Mundido, Rani Panganiban, kay Dexter Bula, tapos kay Kit Jeron Kibik. Shoutout po sa inyo mga kastig. Dito ko na po tatapusin ang aking video mga kastig. Sana nag-enjoy po kayo. Sana nabusog po kayo. Sa susunod ulit mga kastig. Bye bye, bye bye, bye bye. Peace. Turn on everyone. Please like, share, and subscribe NONON TV. Thank you.